Magandang uh, hapon po Muli, dalawa itong ating pag-usapan Una, ay ito pong uh, palusot ni uh, Dumagoso Kung bakit daw hindi niya kasama si uh, uh, Dr. Willie Ong sa kanyang pagbiyahe sa Mindanao Mamaya ipapaliwanag natin yan Pangalawa, iniintriga po ng mga kalaban ni Bongbong Marcos Sara Itong madalas hindi nakakasama si Marcos at Sara Sa mga rally at motorcade At may mga dahilan kung bakit Hindi sila magkasama Atin hong ipapaliwanag yan Pero muli, bago ang lahat Doon po sa hindi pa nakakapag-subscribe Sa channel na ito, Mike Abe Opinions Click lang po ang notification bell At uh, pakishare na po ninyo Ang maraming mga video rito Para nalalaman ng lahat Okay? Sige Salamat po Una na ating pag-usapan ito nga pong sinasabi ni Dumagoso na kaya daw hindi kasama si Willie Ong, kanyang official vice president candidate sa Mindanao. Una, hindi daw siya ang uh, nag-organisa ng rally sa Mindanao. Actually, maliit na parte lang ng Mindanao, hindi naman buong Mindanao. Sa Maguindanao lang ho nangyari yan. Eh. Parang ganon. Na, also, ilang parte ron, pero yung rally, eh, sinasabing hindi daw siya nag-organisa. Pangalawa, ay uh, hindi daw siya ang may kagustuhan o nag, uh, sagawa ng paglalagay ng mga poster, streamer doon at saka sasakyan na merong mukha ni Isko Moreno siya at saka po si Vice Mayor or Vice Presidential Candidate Mayor Sara Duterte. Yan ho ang kanyang palusok. Parang pinapalabas niya wala siyang magagawa dahil ang nag-organize nito ay yung mag magunda dato sa Mindanao, hindi siya. Pero ito naman, Mayor, ang tanong ko sa iyo. Kung magaling kang leader talaga, meron kang pagmamahal sa iyong kapwa, eh pwede mo namang ilaban eh. Doon sa nag-organisa o nag-imbita sa iyo, kung invitation lang ang binigay mo ng pansin dyan, na, teka muna, bago ako niyo pupuntahin dyan, bago ako magpunta dyan, pwede ba isama ko yung aking vice president candidate? Kasi dalawa kami pwede niya mang ilabang gano'n eh. Ang tanong mayor, ginawa mo ba yun? Mukhang hindi. Mukhang kung anong gusto ng organizer, sinunod mo lang. Hindi mo man lang ipinaglaban na meron kang kapartner at meron kang Dr. Willie Ong na kumumabait pero nasasaktan dahil iniwan mo sa ere. Eh. Yun lang mo yun eh. So yung palusot mo na hindi ikaw nag ikaw inimbitahan lang, napakababaw na dahilan nun. Ganyan ba talaga mayor ang iyong leadership? Yan bang ipinapakita mo na gusto mong leadership? Gusto mo maging pangulo pero sa napakasimpleng isyo, eh hindi mo na ipaglaban. Eh isang tao yan. Hindi mo na ipaglaban. Pa, paano pag ikaw ay naging pangulo? Baka yung lahat ng mga kasama mo sa gobyerno kapag kasumablay, hindi mo rin ipagtatanggol. Dahil mahilig kang umiksit sa mga kontrobersal. So bagay, Mayor, hindi naman kami nagtataka dyan. Ay sa Manila nga, sa local politics, eh, iniwan mo sa ERAP, kinalaban mo pa. Silim, iniwan mo rin, kinalaban mo rin. Talaga meron kang record na gano'n eh. Mayor Dumagoso. So, uli, tatanungin ko, kayo mga mamamayan, yan ba yung gusto nyo na maging Pangulo ng Bansa? Na nang iiwan, tapos pag pa napakababaw ng dahilan. Inuulit ko, pag inibitahan ka sa isang lugar, pwede mo naman sabihin, sandali, kung pupunta ako dyan, inibitahan nyo ako dyan, pwede bang isama ko ito? Dahil ito'y kandidato ko, dahil ito'y kami dalawa ang partner, pwede naman ganun eh. Pag pumayag, di isama mo. Pag hindi, eh pwede kang umatras. Pwede mong ilaban. Eh hindi mo man yata ginawa eh Nung ikaw imbitahan at malaman mong ang dala ng lugar na yun sa Mindanao Especially yung Magunda dato eh Ikaw at saka si Sarah Talagang tinanggap mo kaagad at hindi mo pinaglaban yung isa So yun po yung masakit So well Baka na po kayo mag-comment dito sa isyong ito Nakikilala ng tuluyan Malayo pang eleksyon Nakikilala ng taong bayan Sino itong mayor ng Maynilang ito Na gusto maging Pangulo anong klasing leadership meron siya, anong klasing prinsipyo meron siya, anong klasing tao meron siya, nakikilala natin. Bahala na po kayo. Okay? O, sige. Samantala, pwede po kayo mag-comment, react sa isong yan. Pangalawa na ating pag-usapan ay ito. Lagi nilang binabanggit yung ano. Yung daw, uh, Bongbong Marcos, Sara, iniintriga nila na madalas daw hindi nagsasama sa sa motorcade o rally. Meron daw problema yung dalawa. Alam nyo, fake, yan ang fake news talaga. Hindi kasi nyo naiintindihan. Eh. Hindi ho totoo na sila'y naghihwalay. Napakasolid po ng kanilang organization at kanilang samahan. Dahil dala sila ng maraming political party. Ito ang dahilan kung bakit po sila hindi nagkakasama. Natatandaan ba ninyo na nag-declare nag si Mayor Sara Duterte ng karaban mula February 1? From Davao, Mindanao, Visayas at Luzon. Tapos One way yon tapos babalik uli siya from Luzon, Visayas, Mindanao. Yun po yung kanyang ginagawa ngayon. Kaya hindi siya madalas kasama ni Bumbong Marcos kasi yung karaban na yon kay Mayor Sara lang na kanyang inorganisa. Na inumpisahan ng February 1, ang kampanya ay February eh. e natural, hindi sila magkakasama dahil magkaiba. Si Sara kay sa Luzon, Visayas, Mindanao, vice versa. Si Marcos naman, mayroon sariling mga appointment at rally, caravan, na kanyang schedule. Pero sa lahat ng kanyang galaw, dala ni Mayor Sara ang bumbong Marcos Sara sa kanyang motorcade. Dala din ni Marcos yung kanyang mga... yung bumbong Marcos Sara doon sa motorcade at rally niya. Yun po yung dahilan. Huwag niyong intrigahin. Yung mga kampo ni Mayor Isko at kampo ni Lenny Robredo, yun po yung maiingay. Iniintriga nila itong bongbong Marcos Sara kasi alam nilang leading number one sa mga survey. At pinapalabas nilang naghihiwalay yung dalawa, hindi nakakasundo. Maling-mali po yan. Hindi yan totoo. Inuulit ko. May motorcade at hindi pa tapos. Alam ba itong motorcade ni Mayor Sara? Mula February 1 hanggang February 28 pa ito. Isang buwan yan. Kaya nga ngayon, nasa Batangas yan eh. Papunta yan Mindoro, pabalik na huwag yan ng Visayas, Mindanao. Kung, kung kinakailangan sila magsama, mag a lang isa isa sa kanila at darating bigla yung isa para magsama. Pero yung araw-araw sama, hindi pa pwede. Kasi nga may motorcade. Meron nag-commit si Sarah na imumotorcade niya ang buong Pilipinas. At ginagawa pa yun. Hindi pa tapos. Inuulit ko, February 28 pa matatapos. Pagkatapos yan, March, April, May, ting tingnan ninyo, Sulid nang makasama yung dalawang yan at mga senatorial candidate. Halos araw-araw makasama yan. Sa ngayon, hindi talaga pwede. Kasi nga, mayroong ibang schedule na nauna, yung Mayor Duterte, Mayor Sara. Yun po yun. Kaya yung mga nangi-intriga sa kampo ni Isco Moreno at saka iba pang politiko dyan na nakakasira na daw si Bumbong Marcos at Sara, inuulit ko, talagang binabato lang ninyo, yun Ini-intriga nyo dahil number one sila sa kalat na klaseng survey. Ito hong dalawang ito, eh, higit pa sa ikinasal eh. Merong matindi silang agreement. Ano ba sabi ni Mayor Sara? Nag-commit na ako, nanumpa na ako, nagsalita na ako, isang salita lang ako, kay Bungbung -Bung Marcos ako. Si Bungbung -Bung Marcos ang aking presidente. Si, Bungbung si Bung -Bung Marcos, ganun din. Si Mayor Sara ang aking vice president. Hindi pa ba, ba kayo naniniwala doon? Huwag niyong igaya si Marcos at Sara doon sa inyong kandidatong si Dumagoso na paiba-iba ang diskarte. Basta lang makakuha ng suporta, basta lang makakuha ng, uh, uh, ng mga kakampi, iniiwan yung Willie Ong. Isa, e parang makasarili yung kanya ang ginagalaw. Yung ginagawa ng kandidato nyo, yung kampo ni Moreno, wag niyong ipasa doon sa ibang kandidato dahil iba yung inyong kandidato. Makasarili yan eh. Hindi katulad itong ibang kandidato, may prinsipyo, may pagmamahal sa isa't isa, may pagmamahal sa kapwa. Ayan, bahala na po kayo mag-comment. Malinaw yan, ha? May caravan. Kaya hindi pwedeng magsama pa. After 28 ng Pebwari, tapos na yung caravan ni Sarah. Tingnan ninyo, mas matindi na samaan at mas matinding mga rally at uh, motorcade ang gagawin sabay silang dalawa. Yan po ang totoo. Huwag niyong linlangin. Huwag niyong iligaw ang taong bayan sa mga maling impormasyon. Okay, pasamantalain muna po ang ating pag-usapan. Maraming salamat. God bless.